Alamat ng Sampaguita. Sa isang malayong bayan sa norte, ay may isang napakagandang dalaga na Liwayway ang pangalan. Ang kagandahan ni Liwayway ay nakarating hanggang sa malalayong bayan. Hindi naging katakataka kung bakit napakarami ng kanyang naging mga manliligaw. Mula sa Hilaga ay isang grupo ng mga mangangaso ang nagawi sa lugar ni Liwayway. Sa kasamaang palad, si Tanggol, isa sa mga ito ang inatake ng baboy ramo. Ang binata ay dinala sa ama ni Liwayway para mabigyan ng pangunang lunas. Iyon ang naging daan ng pagkakalapit nila. Umibig sina Liwayway at Tanggol sa isa't isa sa maikling panahon ng pagkikilala. Nang gumaling si Tanggol ay nagpaalam kay Liwayway at sa mga magulang niya. Anang binata ay susundin ang ama't ina upang formal na hingin ang kamay ng dalaga. Puno ng pangarap si Liwayway nang ihatid ng tanaw si Tanggol. Subalit dagling naglaho ang pag-asa ni Liwayway na babalik si Tanggol tulad ng pangako. Ang mga araw ay naging linggo. At ang mga linggo ay naging buwan. At lumipas ang mga buwan, ngunit ni balita ay wala siyang natanggap. Isang dating manliligaw ang nakaisip siraan si Tanggol. Ikinalat nito ang balita na hindi na babalik si Tanggol dahil may asawa na ito. Tinalo ng lungkot, pangungulila, sama ng loob at panibugho ang puso ni Liwayway. Nagkasakit siya. Palibhasa ay sarili lang ang makagagamot sa karamdaman kung kaya ilang linggo lang ay lumubha ang dalaga at namatay. Bago namatay ay wala siyang nausal kundi ang mga salitang, "Isinumpa kita, sumpa kita." Ang mga salitang "isinusumpa kita, sumpa kita" ang tanging naiwan ni Liwayway kay Tanggol. Ilang araw makaraang mailibing si Liwayway ay dumating si Tanggol kasama ang mga magulang. Sabi nito ay hindi agad nakabalik dahil nagkasakit ang ina. Hindi matanggap ng binata na wala na ang babaeng pinakamamahal. Sa sobrang paghihinagpis, araw-araw ay halos madilig ng luha ni Tanggol ang puntod ni Liwayway. Hindi na rin siya bumalik sa sariling bayan upang mabantayan ang puntod ng kasintahan. Isang araw ay may napansin si Tanggol sa ibabaw ng puntod ni Liwayway. May tumubong halaman doon, halaman na patuloy na dinilig ng kanyang mga luha. Nang mamulaklak ang halaman ay may samyo iyon na ubod ng bango. Tinawag iyong sumpa kita ang mga huling salitang binigkas ni Liwayway bago namatay. Ang sumpa kita ay ang pinagmulan ng salitang Sampaguita.